Samantala, masusing tinalakay naman po ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang mga panukalang pagbabago sa sistema ng pangungulekta ng kita at pamamahala sa pamilihan sa isinagawang Joint Committee hearing ng Sangguniang Bayan. Pinangunahan ng Committee on Market, Trade and Industry at Committee on Ways and Means ang pagdinig kung saan pinal na sinuri ang dalawang mahalagang panukalang ordinansa. Ito ang Revised Revenue Code at ang Revised Market Code ng Bayambang. Layunin ng mga panukala na palakasin pa ang kakayahan ng lokal na pamahalaan sa pangungulekta ng kita habang inaayos din ang mga patakaran sa operasyon at pamamahala ng mga pamilihan sa bayan. Bilang bahagi ng teknikal na konsultasyon, inimbitahan ang mga kinatawan mula sa iba't ibang tanggapan ng munisipyo upang magbigay ng kanilang rekomendasyon at legal na pananaw. Nakibahagi rin sa nasabing talakayan ng mga kinatawan mula sa Municipal Engineering Office, Municipal Health Office, Rural Health Units at Municipal Civil Registrar maging ang Municipal Environment and Natural Resources upang matiyak na ang mga probisyon ng mga panukalang ordinansa ay naaayon sa iba't ibang aspeto ng serbisyo at regulasyon ng lokal na pamahalaan. Sa pamamagitan umano ng suwestyon at obserbasyon mula sa mga resource person, inaasahang mas mapapahusay pa ang mga probisyon ng mga ordinansa bago ito tuluyang aprobahan at ipatupad. IFM News. IFM News. IFM News.